Magluto tayo ng balensyana. Umpisahan na po nating magluto ng balensyana. Una, Painitin natin ang kawali. Pag mainit na ang kawali, ilagay natin ang karne. kumbaga, sasamputsahin natin. Ayan po. Antayin lang po natin siyang maluto hanggang sa lumabas yung mga mantika at magkulay brown siya. Ready na po ang ating karne, mga kaprobinsya. Pwede na po nating ilagay ang bawang. Sibuyas. Halu-haluin lang po natin. Hanggang sa lumabas yung kanyang aroma, nuts. Haluin po natin, check po natin pag okay na yung ating bawang at sibuyas. Pag okay na po siya, pwede na nating ilagay yung ating turmeric powder. Haluin po natin para po matunaw. Yan. Ito na po mga kaprobinsya. Pagtapos po nun, pag tunaw na siya, lagyan na po natin ng tubig. Ayan. Haluin na. Bali po yung isang kutsarang turmeric powder, maglalagay po tayo ng 1 liter ng tubig. Ito pong lulutuin natin ngayon pang maramihan po para sa handa. Lagyan din po natin ng asin para po magkalasa. Mga kaprobinsya, pwede din po natin lagyan ng magic sarap pero optional po yan. Pwedeng maglagay, pwede pong hindi. Takpan po natin. Antayin po natin kumulo. Habang inaantay po natin kumulo, pwede na natin hugasan yung rice. Ayan mga kaprobinsya, kumukulo na po. Ayan, pwede po nating ilagay ang ating bigas. Guys, itong bigas, hinugasan po muna natin, ha? Tapos, halu-haluin po natin. Pag nahalo na po, takpan po natin ulit at antayin natin kumulo. Ayan guys, nakikita natin, kumukulo na po siya. Pwede na po nating hinaan yung apoy habang hinahalo po natin itong ating yellow rice o balensyana ng Batanes. Ayan po. Make sure lang po natin na walang naka-stick
stick dito sa baba niya para po hindi po siya matutong. Pagka naluto na po itong balensyana, nilalagay po nila ito sa dahon ng abaya o tinatawag na bread leaves in English. Mas napapasarap po lalo yung pagkain ito pag doon po nilalagay kasi meron ding parang natural ingredients yung dahon na yon. Okay na po siya. Medyo pawala na yung tubig. Hinaan na po natin yung apoy. Tapos takpan. At antayin na po natin maluto. Ayan mga kaprobinsya, luto na po ang ating yellow rice. Ready to serve! Thank you for watching!